Yo, kumusta? Ito si David and welcome sa Sneakers Yo. At ngayon may unbox na naman tayong sneakers from Zalora. Tara! Bagong lahat, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa Sneakers Yo at i-hit yung notification bell para ma-notify kayo kapag may bago kong upload. Baling i-unbox nating sneakers ngayon ay ang Nike Air Max 97 White Ice. Ang Nike Air Max 97 ay kabilang sa Air Max series ng Nike na unang nirelease noong 1997. Ang design ng Nike Air Max 97 ay inspired sa mga bullet trains ng Japan. At ito ang unang Nike Air Max sneaker na may full Nike Air technology sa mga soles nito. Bali, unbox natin itong sneakers na to at after ng unboxing, ipapakita ko sa inyo ang on-fit look nito para magkaroon kayo ng idea kung ano yung itsura niya kapag suot-suot na. So, ito yung package. So, bago natin nabuksan, ikot ko lang muna at pakita ko kung ano yung mga nakalagay. So, dito, nakalagay ay Zalora. Yun yung name ng shop o ng store. So, ito yung details ng sneakers. So, ito yung name ko, David Joshua Montalban. Tapos, ang kuha ko pala dito sa sneakers na to ay 6,568. Tapos, ito yung mode of payment ko, COD or cash on delivery. So, buksan na natin. Bago natin buksan, ikot ko lang muna. Ito yung details ng sneakers. Ang kinuha ko palang size ay 9.5. Sa Nike kasi 9.5 ako. So yung buksan na natin. So, ito na yung Nike Air Max 97 White Ice. So, close up ko lang. So, simulan natin sa upper. All white, pero iba-iba yung materials na gamit. Bale dito, simulan natin sa side na to. Kung mapapansin nyo, para nag-alternate yung leather, yung mesh, yung prime knit. So, to kung mapapansin nyo, may parang apoy or parang flame na kulay white din. Usually, Nike logo yung nakalagay dyan yung swoosh na logo. Pero this time, siguro dahil special edition to, ito yung nakalagay. Ito naman yung toe. Pero ganun din, parang, kung mapapansin nyo, parang paikot yung alternating na materials ng sneaker. Dito sa inner side naman, Nike logo yung nakalagay. Yung swoosh. Usap natin. Kung mapapansin nyo, di ba? Parang alternating yung materials. Yan yung heel. So, may logo ng Nike. Tapos, ito yung heel tab or yung part na to. So, lagay Air Max. So, ito naman yung Nike Air Technology. Mapapansin nyo buo. Ito yung unang Nike Air Max sneaker na full yung ganitong type ng sole. Bali yung kulay ng sole niya parang blue. Parang na-imagine ko para siyang yellow yung sneaker, white ice. Stick din, parang ang lamig niya sa mata. Tapos to, may design na flame din. Katulad din niya to. Diba? Ito siya. Yung laces pala, white din na round. Tapos sa tongue, may Nike na logo. Tingnan natin yung loob. So may Nike logo, yung swoosh. Parang powder blue yung kulay. So ito pala, may cushion to. Yung ilalim ng dila. Ganun din yung lining. Ito, itong part na to. Parang tela yung material naman na may padding konti. So yun, tingnan natin yung sa pampares.
Maraming salamat sa panonood ng unboxing na to at muli, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa Sneakers You. Kung nagustuhan nyo to, please i-like nyo at i-share nyo. Kung may questions kayo, recommendations, suggestions, feel free to share them sa comment section sa baba. Muli ito si David at ito na ang Nike Air Max 97 White Ice on Feet. Salamat!